channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. It's Friday mga kabalitaktakan. Naku, ito na ang aking sinasabi. Huling araw na ng linggo at ang dala pa rin ng Dynamic Trio dito sa Morning Balitaktakan ay good vibes, information at kung ano-ano pa na madadala nyo over the weekend. Kaya naman, simulan na natin ang umaga with chikahan, kwentuhan, katatawanan and papangunahan niya ng nagisang minion in the house, Randy Guzman. Sorry. Oh, ikaw na. And good morning, Barkada. Grabe, it's the end of the week na pala. Ang bilis naman ng panahon. Ang dami nating nagawa this week. And I hope this weekend is going to be productive for everyone. Ang raketera at madiskarteng Mamshi Shaki. Kaya't ibigay na ang full energy ngayong umagang ito, ngayong araw ng Friday, para naman ang ating weekend ay satisfied with a bang. Ayan, makakasama nyo naman sa talakan at diskusyon, Charles Limon ngayong umaga. Kaya kung gamit niyo yung mga free TV na yan, pwede at antena lang. Ipihit lamang ang inyong antena sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman na nakakabit sa Digiboxes, you can scan those channel number. Mahahanap nyo kami either the GNN or Highland TV channel. Depende po ang channel number sa inyong lokasyon. Pero kung ang gamit nyo naman po ay mga cellphone, nakahiga pa kayo sa inyong mga malalambot na mga higaan. O kaya naman, pauwi po lang sa trabaho, yung mga night shift po dyan, nasa jeep, nasa taxi, o yung mga talagang, wala lang, tamad-tamad lang for this morning, cellphone lang dyan sa Gedli. Pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon. This is it, this is the live po para katulad ko na nanonood ng sarili. Pero we also have this live stream sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon, and we have our other social media platforms like Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon pa rin mga ka-MB. And also, we already have po our website wherein you can have good reads, kung ano man yung very informative, madami din kaming feature dyan, ng mga kakaiba, talaga namang nakaka-proud na mga balita. Isa-search nyo lamang po sa Google ang RNG Luzon o kaya naman po ay rekta na kayong mag-search ng rngluzon.ph. Sabi ko nga, RNG Luzon, nag-isa, wala nang iba. Kaya naman, sit back and enjoy sa pagtutok ngayong umagang ito. Nako, ang sarap pa naman humiga ngayong makulimlim. Nako, tignan natin nga kung bakit makulimlim po ang ating panahon. Ating silipin po yan sa ating latest weather update ngayong ay ka-5 ng Agosto 2022. Sa ating latest weather update mga kabalitaktakan, patuloy pang lumakas itong binabantayan natin na low pressure area pero binabantayan pa sa ngayon kung magiging bagyo ito. Ayon po sa Pag-asa ay patuloy po itong tinatahak or parang nasa kalupaan na nga to ng Bicol region dyan po sa Quezon City. Yung nakikita nyo pong red na marka dyan, yan po yung binabantayan nating low pressure area kung saan ayon po sa Pag-asa, huling namataan ang mata nito or itong low pressure area na ito sa coastal waters ng Calawag, Quezon, kung saan hindi pa naman siya ganap na bagyo, pero ngayon nagpapaulan ito ngayon sa Southern Luzon, diyan po sa Bicol region, diyan din po sa iba't ibang parte ng Central at Northern Luzon. So ang ating pagtataya po ngayong umaga, asahan po ang maulap na panahon dito po sa Cordillera, dito din po sa Isabela, diyan po sa Pangasinan, dito po sa Pampanga at iba't iba pa pong parte ng Central at Southern Luzon. Fair weather naman ang asahan dyan sa Batanes,
at Ilocos Norte at dyan ho sa Cagayan dahil nga po medyo mahina dyan yung hanging habagat. So expect po natin na meron itong low pressure area na ito, lalakas pa po ang hanging habagat kaya po magdala po tayo ng payong at o anumang pananggalang sa ulan upang protektado po tayo dito sa epekto nitong low pressure area na ito. So ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga po ay 17 degrees Celsius at asahan po natin itong iinit 22 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:40 in the morning at asahan itong lulubog mamayang alas 6:25 ng hapon. Nako, medyo lumalamig and talagang nakakaramdam tayo ng mga pag-ulan-ulan kaya lagi po tayong mag-iingat. And sana Sir Mark Angelo Coronel Santos, our top 1 sender ng Yan. stars. Sana maganda ang gising mo every day. Thank you so much for always supporting us. And also sa ating mga viewers na ang aga-agang andito. Yun, Gaya, nakatambay na sila. Oo nga, lagi ang pasok. Maraming salamat Para po. hindi ka binate. Hi Kim, good morning. Thank you for watching. O, diba? Para naman, iba yung binati mo eh. Yung Oo. pinaka-importante. Alam mo, Yan. hindi na importante kung mabati ko siya kasi nag-good morning ko naman. Oh, yun. Pag-inggit, pikit. Pikit. Oh, bikit na lang siya. Oo. Okay lang yan. Masaya naman tayo. And Morning Barkada kahapon pinag-usapan natin that a lawmaker was trying to see how we can be part of the top country for our creative hub. Alam niyo ba, Oh. Morning Barkada, another representative is now urging for a resolution 2189 or the Zero Hunger Bill, Morning Barkada. This is in lieu to the early announcement of President Bomong, sasabihin ko Oo. sana, Rodrigo Duterte. Iba Meron na, ka bang iba na ano? nakaupo. Sorry, oo. Oo. Kasi this is to exhaust nga all our resources para ma-end ang ating hunger dito sa Pilipinas. And the bill which Reyes had started with said that it called for a whole of government approach to eradicate the problem by 2030. And this is to address not just hunger incidents but also the lack of healthy food available to all at a fair price point. Sabi niya, and the freedom from hunger is a fundamental entitlement of every Filipino, but it remains a significant challenge in the country as hunger is inconsistent with human dignity and rights. Thus, it should be eliminated. Oh, magandang bill ito para maisulong natin ang hindi lang proper but healthy. Minsan kasi iba yung proper sa healthy food na Oo. available sa ating mga Pilipino. And this is also in line with the Sustainable Development Goal of the United Nations. So kasama tayo dyan sa isang pagsulong ng Pilipino para dito. Tayo ba? Do you see na meron tayong solution for hunger? Zero hunger dito sa Philippines? Alam mo, dito kasi sa Philippines, sobrang yaman naman kasi natin Yes. when it comes to food. And ang dami nating naproproduce, halos lahat ng ate ng pwedeng produkto, Oo. mapa-isda, karne, gulay, halaman, kung ano-ano man, meron yan sa Philippines. Kaya lang ang nagiging problema kasi, dahil nga yung economy natin medyo nangangailangan tayo, Pasway-sway. Oo. what we do is we export it. Oo, we Oo. export it Nilalabas sa ibang natin. bansa. And ang nangyayari, tayo yung nag-i-import ng produkto nila, which is, 'di ba? Mas madami tayong produkto ang dami nating products. Just Oo. like galunggong. Oo, 'Di ba may nag-i-import nag-i-import tayo ng mga galunggong. Dati naman, From China. ang galunggong dito sa Philippines, ulam yan ng lahat, Oo, 'di ba? poor man's fish. Oo, so ganun ang nagiging problema. However, I believe naman na kung tututukan ng agriculture, Yes. fishery, and talagang mabibigyan sila ng chance to, alam mo yun, gain from what they do, mga farmers natin, mga fishermen. I believe na talagang aangat ulit ang Yun, ating tama economy. kasi yun din yung goal ng bill is to also maximize the 50% agricultural produce and Oo. 100% coastal produce ng Pilipinas. Kasi we have 7,342 islands. Anong ginagawa nito? Napakayaman Oo, natin. napakayaman natin when it comes to resources. Alam nyo pa, Morning Barkada, isa pa. Another good news is for our earthquake families and naapektuhan, the United Nations, European nations rather, is willing to donate 800,000 euros or Yun. approximately 45 million pesos to help out in reaching out these families and the victim of
the earthquake. With this assistance, the European Union reaffirms its commitment and solidarity towards the victims of humanitarian disasters in the Philippines, as said by Ana Isabel Sanchez Ruiz, which is the representative from European nation. Ayan. And this program is in line to EU's Copernicus Emergency Management that monitors and forecasts the state of the environment on land, sea, and in the atmosphere to support climate change mitigation and adaptation strategies. Ayan po. Kaya sana po ma-maximize yung ganong Yes. kalaking pera kasi minsan I don't mean to point it out very bluntly, pero minsan kasi pag ganito kalaking pera yung hinahawakan natin, we really do not know where it goes. So, just sana mapunta siya sa tamang beneficiaries nitong donation na to. Yun, Tama naman yun. In connection to that, mga kabalitaktakan, meron ding mga iba't ibang mga bansa ang nagbibigay po ngayon ng tulong dito ho sa mga biktima ng lindol dito sa Pilipinas or especially dyan po sa Abra. Kasi nga po, nangako na po or nagbigay na po ang pamahalaan ng Japan ng tulong dito po sa mga naapektuhan po ng magnitude 7 na lindol. So kabilang po sa mga binigay ng Japanese government ay mga camping tents, sleeping pads, generators, plastic sheets at water containers. So ito po yung mga binigay po nila. Idinaan po nila ito through the Department of Foreign Affairs at umaasa po ang Japanese Embassy na magagamit ito ng mga kababayan nating naapektuhan po ng magnitude 7 na lindol. And ayon po kay Japanese Ambassador to the Philippines na si Kazuhiko Koshikawa, and I quote, "May this provision boost the relief efforts of the Philippine authorities and ease the burden of communities devastated by the earthquake. Japan is in solidarity with you at this difficult time. Kasama nyo kami, Pilipinas." End quote. Yan po yung sinabi ni Japanese Ambassador Koshikawa ng Japan, ng bansang Japan dito po sa ating bansa. So maliban po dito, nagbibigay na din ho ng tulong or maglalabas na po ng tulong na ipapatupad siguro this coming weeks ang DOLE. Magpapamigay po sila ng tupad or ito pong tupad work program. So ayon po sa DOLE kay Regional Director Nathaniel Lacambra, sinabi po niya na 4.6 na mga katao dito po sa Abra, Northern Luzon ang makikinabang po dito sa tupad na ito. So ayon sa kanya, ang natitirang pera po ng ahensya na 25 million pesos will be allotted to the other areas in the Cordillera. So, focus sila ngayon sa Abra. So, and I quote, "We have disbursed 8 million pesos out of the 25 million fund as of yesterday afternoon." So, dito po sa tupad na ito na programa ng DOLE, kasi ito ginagawa na din natin to during the pandemic, Yeah. a minimum of 10 days and a maximum of 90 days. So, 3-5 yung matatanggap din nila. Wow. Maglilinis-linis lang sila. Yes, daw, oo. di ba? Yung mga kanal, no? Mga kanal, mga na-repair na mga nasirang mga bahay. Pero sana wag exactly. maulit, kasi meron akong Ano? nakasama na nakainuman, mga ganon. Yung Or nakasama. nagkape. Oo, yung Oo, nagkape ka nagkape nung kami kailan. na veteran journalist. Sinabi niya, kwento niya kasi, merong American pilot noon na nagbigay dito ng mga sleeping kits here in Baguio during the 1990 earthquake. yeah, Oo, oo. sinabi niya, "I will not go back here again in the Philippines." Why? Sabi niya gano'n. "I have never seen a blanket distributed to these victims," sabi niya. So, saan napunta yung mga blankets at mga sleeping kits na binigay nila? Pero yun, siguro nagbago naman na ang panahon. Wag na nating politikahin ang pamimigay ng mga Exactly. tulong at magtulungan tayo. Exactly, oo. Meron, Nako, oo. Sige, sorry, sige. meron kasi sa Facebook also, Morning Barkada, sa mga used na tarpaulins po dyan. You can also, ayusin natin sila at pwede po sila
tinatanggap po I-donate. siya. Yes, Oo. exactly. As temporary tents and, shelter for our victims. Kaya ipunin po natin at kung may sobra man tayo, let's reach out to those people na humihingi po. And also, laging maging maingat kapag nagbibigay ng tulong. Let us always contact LGUs, mga talagang validated or Opo. talagang alam natin na mapupunta sa ating mga tao. Kasi may mga iba manghihingi ng donation pero sa iba pala mapupunta. Pero isa naman po, when we talk about being proper, over 100 gun owners po dyan sa Balawan, La Union. Ang what is the term? Ang kanilang ginawa ay parang nag-take advantage sila sa one-day registration po and Yan. getting of license para po sa pagmamayari and pagpopossess ng firearms. Ito ang license to own and possess firearms caravan noong nakaraang August 2 dyan sa Balawan Civic Center, Balawan, La Union. Pinangunahan po ito ng Balawan Police Station, of course with the LGU in compliance with the RA 10591 or the Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. So, maraming salamat po sa ating mga gun owners na talaga namang, alam niyo yun? Responsible and they really yung mga ganyan kasi alam mong walang gagawin masama. Oo. 'Di ba? Rehistrado yan eh. Rehistrado. And para naman kung sakaling gamitin nyo po or in case lang na at least alam natin kasi hindi natin alam may mga negative na instances, dala. situations, and kung madadala tayo ng ating alam mo yun, emosyon and magamit natin sa maling paraan, at least po ay mamomonitor po ito agad. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-register dyan at may mga baril, naku, magpa-register na po kayo. Maging responsible kayong gun owner para hindi tayo makasakit. And being responsible again, kinilala po ang Benguet Police bilang mga responsible policemen Uy! dito. Oo, they are recognized as the Outstanding Filipino by Metrobank Foundation. Ayan yung actually, isa lang siya, isang tao lang siya. Recognized, but of course, we cannot deny the fact naman na may mga kasama siya. And we want to congratulate si Police Colonel Lambert Suerte. Ayan, kasi nga, yun nga, sabi ko nga, he was recognized as one of the top 10 outstanding Filipinos by Metrobank Foundation for his effective and productive leadership. Sabi dito, ng Metrobank Foundation, his resolve and expertise as a commander have been tested in several armed encounters with enemy forces. And among these is leading his men to victory and safety during the Marawi Siege in 2017. Isa ka pong bayani, Colonel Suerte, and maraming salamat po sa lahat ng iyong serbisyo. And sa lahat din po ng ating kapulisan, kasundaluan, mga bumbero, lahat po ng nagsisilbi para sa ating mga Pilipino. Maraming salamat po. And he received 1 million cash prize, each along with the golden medallion and the flame trophy during the conferment ceremonies slated in September. Ayan. Yan. So, maraming salamat po. Kinongratulate din po siya ng ating governor na si Governor Melchor Dicla. Sabi nga ni Governor, he truly deserves the recognition for his strong and inspiring leadership we all have witnessed. Oo, ang galing nga. Meron nga siyang isang programa which he called Gulong ng Swerte or Reloaded. Wow. So, ang Ano brainchild yun? program niya is to donate wheelchair lamang, but it expanded to providing food, food carts, and other, things that could help in the assistance to the less fortunate and physically challenged individuals. O, diba? Goods, food carts, and other forms of assistance talaga yung in-expound niya to be. And congratulations, you deserve this recognition Yes, po. sir, Yan, diba? Napakaswerte niyo po. Oo. Pero mas maswerte po kami dahil meron kang nagsiservisyo sa Yan. May mga taong handang tumulong kahit hindi naman tayo ganun kapalad sa buhay, di ba? Morning Barkada, mamaya, makikita naman natin na even though Abra have been shaken so many times already, makikita natin ang mukha ng nanalo ang representative ng Abra Province sa natapos lamang na Cordillera Youth Autonomous Pageant. Kaya makikita natin siya maya-maya lamang. Nakalimutan ko kung saan siya sumali. Yan. Sige, mamaya naman po, antabayanan nyo lang ang mga iba't ibang mga inspiring na kwento ng hatid ng Morning Balita. Yan, kaya tutok lang, huwag kayong alis. Magbabalik ang morning. Balitaktakan!
Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support tracking to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. At ngayong umaga po ating unang silipin ang iba't ibang mga kwento at mga update dito po sa ating bansa at dito po sa ating lugar. Unahin na po natin itong paglulunsad ho ng Pinas Lakas Booster Campaign ng Department of Health kung saan inaasahan daw po ito na makakabawas sa mga kaso ng COVID-19 sa Cordillera. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Kakatanggap kanina ng magkaibigang sina Lola Lydia at Emilita ng kanilang second booster dose. Naniniwala daw sila na mahalaga ito laban sa COVID-19. Nagka-fever ma'am, mag-biodesic lang po kayo. Para prevention yun kasi naka-first booster ka, siyempre kailangan kumplituhin mo na. Ganun lang yun. Kaya dito, sabi ko sa kaibigan ko, dito na tayo, sabi ko. Kaya dumaan na kami. Para makumpleto na lang. Kasi po, pag bakunado tayo, talagang mapoproteksyonan tayo. Kaya kailangan na talagang magpa-injection tayo. Sang-ayon din dito ang 48 anyos na si Gilbert. Para na rin sa mga kalusugan natin, ma'am. Sa pamilya namin, ma'am. Tapos pwede kang lumabas-labas, ma'am. Ganun. Sa isang press release na inilabas ng DOH noong Hulyo, nakasaad dito ang malawakang pagpapatupad ng kampanyang Pinas Lakas. Alinsunod ito sa utos ng Pangulo na pagtibayin pa ang paghikayat sa mga Pilipinong magpa-booster shot na. Launch lang po natin ng Pinas Lakas campaign. Ibig sabihin noon, palalakasin po natin ang booster doses. Pero hindi ibig sabihin na booster lang. Kailangan po kahit yung primary series ay mabigyan din po natin ng atensyon. Kaya ang unang-una po diyang gagawin ay mag-iisip tayo ng mga bagong estratehiya. At ang estratehiya pong naiisip ng ating kagawaran, lalong-lalo na po dito sa CHD CAR, ay ang pagbabakuna sa mga healthy settings. Ibig sabihin, pwede po yan sa public market, pwede po yan sa mga factories, pwede po yan sa mga offices.
Sa syudad ng Baguio, sinimulan na ang kampanya nitong nakaraang linggo lamang. Pinasinayaan ito sa Baguio City Public Market. Plano ng City Health Services Office na magdagdag ng mga vaccination sites sa mga matataong lugar tulad ng mga palengke, terminal, paaralan at pati na rin ang mga simbahan. Target nila ang 50% booster vaccination rate sa Cordillera hanggang Oktubre. We will not settle for 50% because actually we have a tall order from our city health officer that we have to do 500, at least 500 booster doses a day. And that if we do it 6 days, and for the next 10 weeks, we will be able to have 30,000 booster doses before October 8. And that will increase our booster doses from 51% to 61%. Very conservative increase of our booster doses. Sa tala ng Department of Health Cordillera, nasa 25.78% na ang bakunado ng first booster shot sa rehiyon. Nangunguna sa rollout ng booster dose ang Baguio City na may 51.63% na vaccination rate. Sinundan naman ito ng Abra na may 33.10% na booster vaccination rate. Bukas naman ang second booster dose para sa A2 o mga senior citizen at mga A3 o mga may karamdaman. At sa Ilocos Sur naman po, nangangamba pa rin ang ilang mga vendors dahil apektado pa rin ang kita nila dahil sa magnitude 7 na lindol. Ating alamin yan kay Leanne Calderon. Nangingibabaw pa rin ang takot sa ilang mga residente sa Vigan, Ilocos Sur matapos ang magnitude 7 na lindol. Kahit nakaupo nga lang parang lumilindol. So, yung kunting galaw mo lang parang lumilindol na eh. So, yung mga anak ko nga minsan parang na-trauma na talaga eh. Sobra yung trauma nila. Ayon sa mga residente, may mga aftershocks pa rin nararamdaman sa lungsod. Oo, medyo may nervyos din. Hanggang sa aftershock meron na rin. Nung time na yun, grabe kalakas. Dito ako nagtayo eh. Tinitingnan ko yung poste, parang maputol na yung mga wire. At saka yung mga van, parang ginanon na yun, no? Tapos nakikita ko yung daanan, parang may alo na ganon-ganon, parang bangka ba. Kaya yung mga turista na pumunta dito, sigawan na, yung isang matanda nga dyan na parang muntik nang natumba eh. Naging matumal naman ang benta ng ilang negosyante. Nabawasan na po. Kasi nung basta weekend po, marami po eh. pero ngayon Konti na lang po, ilan na rin po. Medyo humina nga rin po eh. tumumal po yung Humina po, tumumal ganun. Ang ilan ay umaasang mapabilis ang restoration ng mga tourist spots upang bumalik na sa dati ang kanilang mga kita. Siyempre po kasi malaking bagay din po sa amin yan dahil pasyalan po ng mga turista. Kaya para sa amin, malaki nga pong apektado rin po kami. Maaaring sigurong mamadaliin din po nila ma'am yan dahil siyempre pasyalan po ng mga turista. Hiling ng mga residente sana'y tumigil na ang mga aftershocks upang maibsan ang takot. At dito naman po sa La Trinidad, Benguet, ating silipin ang isang cafe na itinayo mula sa inspirasyon ng trail running. Ating pong alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. All over the world, they have our Japanese runner here, Sandy Menchi. We have from Kenya, Ukino Malo, from Spain. Taong 2016 pa noong nahiligan ni Louie ang trail running. Hilig niya dati ang road running pero noong nasubukan niya ang trail running, maling na ito. Nalaman namin na may trail running pala. It was more fun, it was more challenging, tapos mas masaya. And mas masakit din sa katawan. So you'll experience different kinds of cramps. Pero baliwala ang sakit sa katawan kay Louie. Tuloy pa rin ang kanyang pagtakbo. Katunayan,
Hall of Famer at 3 consecutive finisher na siya sa hardcore 100 mile at pati na rin sa Sandugo 160 km trail running. As a runner, siguro very common yung achievement mo para sa sarili mo. It's still, when you join a race kasi, you think of it as a competition with other runners. So, kasi may mga top 1 to top 10. Pero once you finish the race, it's a race just between, what do you call this? Para sa sarili mo lang. I mean, hindi mo iisipin yung kalaban mo. Once na na-finish mo yan, yun na yung achievement mo. Dahil malapit sa puso ni Louie ang trail running, naisipan niyang magpatayo ng cafe sa ngalan nito. Tampok sa cafe ni Louie ang iba't ibang mga medalyang kanyang nakamit sa 6 na taon na niyang pagtakbo. Makikita din sa loob ng cafe ang mga race bibs na ginamit ito sa mga kompetisyon at mararawan ng mga scenic spots na nabisita na nito. Tampok din ang masasarap na pagkain tulad na lang ng bestseller nilang PS Cream Cheese Bread. First impression, nung pa-enter pa ako dito sa cafe dyan sa baba, parang parang hindi ako papasok sa isang cafe. So, parang skinita lang. But nung dito na ako sa second floor, it was, may ganito palang lugar dito. So, it's a nice place to gather for siguro mga friends or mga family. Siguro yung ambience kasi yung course. Maganda yung ambience. So, pagkasama mga friends, mas masayang mag-kwento. So, pati yung bilhin ng mga kids. Lalo na yung kapit na sarap ito. Para naman kay Timothy na isa ring trail runner, inspirado siya sa tuwing bumibisita siya rito. Inspired kasi nakikita ko kung ano yung mga events na sakahan at inspire kasi makita kong medals, kasi mga elevations and yung pagka-food nila is maganda kasi siya sa trail running activity. To be honest, hindi na ako tumatakbo ngayon kasi everything po pandemic na biglang nawala yung mga trail races na isang inspirasyon para umali sa mga. So, good thing meron yung cafe na to na at least i-inspire ka ulit na para sa Mixing passion and business is never easy. Pero tulad ng pagtakbo, hindi ka makakarating sa iyong destinasyon kung walang tiyaga at disiplina. Kaya enjoy the journey like Louie to be successful in life. Sophia Pagatuan para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita at mga kwento ngayong umaga. Para po sa mga karagdagang mga update at mga balita, tumutok lamang po sa Luzon Headlines, 6:00 po ng gabi sa RNG Luzon at News Force North Luzon sa Highland TV, 6:30 po ng gabi. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito,
May mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at kung ka na, then get out ka pa! Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your homes. How big is it? Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Like how big? Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpagsa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. How big is it? Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook. I don't like. I feel like it shouldn't be that hard to answer. I don't know. Now you're making me like kind of nervous. Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag. Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na. Mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala. I would just like need to know like ng what is the size? dengue. Like how big is it? Una, search and destroy. How big is it? For both of you? What do you think? Secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. How big is it? What do you Higit sa lahat, support factors I need to know. to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng Just gotta have 4S those at options. DOH dahil busy. Pag-home ka na, then get out ka pa. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! My legacy would be my personal project that I want to promote. And that is sining and musika o sa rentap ng magunod iti autonomy. That is a music and arts jamboree because I believe that we, the young Cordillerans, has a great passion for arts and music. And this aims to first to entice the youth and be knowledgeable in what autonomy really is. Second is to show their creative talents in promoting autonomy. And most importantly is to encourage them to be more proactive by posting these masterpieces on social media. For I do believe that if we develop the full potentialities of our young Cordillerans, we can be a magnificent force towards a better and more successful Cordillera Autonomous Region. She believed she could, so she did. Yan, Morning Barkada, we are humbled to have the grand winner of Miss Cordillera Youth Autonomous Ambassador 2022. We have this morning Miss Angela Respicio. Good morning po, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, everyone. And bag na bigat kada tay amin Cordillera. And good morning, Luzon. Good morning, Miss Angela. And alam namin that you are currently in Abra, kaya ingat po tayo dyan. Miss Angela, tanong lang namin, no? Every beauty queen has a beginning. And what was yours? Paano tayo nagsimula sa pageantry? Actually po, ma'am, I do not really know that I am capable of joining pageants. And I just knew it when I started to join. Di ba nga po sabi nila, you will never really know unless you try. Yes. That is why
Noong grade 7 po ako, I started to join beauty pageants for Mr. and Miss Intrams. And back then, I do not get any award. And 5 years later, I joined pageants again, and that was here in the municipality of Benguet. And luckily, I got the title as the Miss Benguet, and that gave me the opportunity and chance to join Miss Abra. That was when I started to join beauty pageants po. Right. Ang ganda nun, Miss Angela, no? Parang noon talaga, pipili lang natin yung mga kaklase natin na isasama sa intramurals. Pero ngayon, you are now the queen of the Miss Cordillera Youth Ambassador. Miss Angela, what did this pageant advocate that pursue you in joining? Kasi di ba before nating sumali sa isang beauty pageant, we still look into what they advocate before you join. So, what did it advocate that made you pursue in joining such? So the Cordillera Autonomy Youth Ambassador po advocate for the campaign for autonomy because we are fighting for the Cordillera Autonomous Region po. And I grew up actually po in the remote areas of Abra, which is Salapadan. And I moved here in Benguet to join or to study in high school. And I also witnessed a lot of students who moved and lived their families in their community just to continue their education. And I always wonder why do we need to move on an urban area just to access higher quality education? And I have also learned that in the seminars that we participated and from the books that I have read also, that autonomy will give you the chance and give you the access for higher quality education po. And this made me pursue and support the Cordillera Autonomous Region in order for us to access higher quality education, not just here in the urban area, but also in the remote areas, including the Salapadan po. Yan, it's just one of the advocacy or one of the things that we can get from being an autonomous region. Miss Angela, if I may ask, personally, in your personal thoughts, would you rather have Cordillera as an autonomy region? Yes po. I give my full support for the campaign for Cordillera Autonomous Region because it gives a lot of benefits po in our region and to the people in general, especially to the indigenous people, since Cordillera are being inhabited by Ilocanos and Tinggians as well. So it gives us a lot of benefits, including responsive policies, inclusive growth, and regional identity. It gives us the chance to preserve our cultures, since Cordillera are rich in cultures and traditions po. And it also helps us to protect our environment as well. Right. That's what we have been eager and we've been rallying for years, Miss Angela. So sana ang boses mo ay mapakinggan. And to you, Miss Angela, what does it mean to be an autonomous youth ambassador? What does it mean to you? As a Cordillera Autonomous Youth Ambassadress po, it is my role and duty and responsibility to disseminate information, especially in the youth sector. It is my target population po in the youth sector to disseminate information and give knowledge because we, the young Cordillerans, has a responsibility in becoming the Cordillera Autonomous Region po. And in order for me to be successful in disseminating information, we will have different activities po in the next days that come in order to give information to all the people. Since we failed twice po in the plebiscite, and it is our goal to be successful in promoting autonomous region. Yun nga, Miss Angela, in some of the photos as well, we have seen that you've been part of the Abrenian community na tumulong po
sa mga nasalanta ng earthquake. And in the pageant itself, you had a strong voice of reform during this incident. And Miss Angela, if I may ask, if there is any social reform that the youth community could look into and pursue, that would want to focus more, that pageantry could be used in what platform po? Actually po, since beauty pageants are deemed to be just showcasing beauties and talents, it could also be a great platform for us to empower oneself and be the voice for others. And since the Cordillera are campaigning and having the challenges to become a Cordillera Autonomous Region, this pageant or the Mr. and Miss Cordillera Autonomous Youth Ambassador gives us the chance, the youth, to voice our insights and knowledge about autonomy that we can help also in the campaign for the success of this goal for our Cordillera. And aside from that, we are also helping our co-Abreños or our fellow Abreños in this recent earthquake that was greatly affected our province. We are disseminating help and giving different kinds of finances or goods to different barangays and municipalities here po in Abra. Yes. And Miss Angela... And that is one of the steps. Opo, tama po. Miss Angela, thank you so much. And lastly, Miss Angela, a personal question would be, what word will represent you as a part of a representative of the Abra Province community? Again po? Miss Angela, is there a one word that would represent you and Abra in one word? One word po to represent me. You and Abra together as one po. That would be resilient po. Since and I also wanted to know you po na we've been celebrating the Kawayan Festival, and Kawayan is a resilient plant. Opo. No matter how strong the wind blows, it just sway with the wind, but the strong foothold remains. And we Abreños are resilient po. As all of you have known, we are being titled as the healing fields of the Cordillera, despite of that negative perspective of others towards us and towards our province, we the Abreños remain resilient that one day the real beauty of our province is what other people would see, that our camaraderie, our unity, our character should be the one to magnify. Exactly. We really appreciate your time, Miss Angela. Thank you, and ingat po tayo dyan, and help is on the way po sa mga LGUs natin and to everyone that is giving help. Andyan po, we can use Miss Angela to also be part of your advocacy. Maraming salamat po, Miss Angela. Yes, so thank you so Thank you, and good much morning. po, and to everyone who gives support and help also po to my fellow Abreños. Thank you so much po. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay po, Miss Angela. Kaya yan naman nakita natin, Morning Barkada, a beauty queen does not model, she speaks. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fari at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Namimitig o masakit ang iyong kalangan. May
at yung leso masakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Thank God it's Friday. Ano ba yan? Bakit Sorry, ba sorry. ganyan na yan? Thank God it's Friday and thank God I'm gonna see you today. Yeah, Oy. Ay, pag-inggit, pikit. Oh, pikit. Pikit. Paano yung pikit? Ayun, anyway mga ka-MB, maraming salamat po sa lahat ng nanood and also to our guest kanina ni Ma'am Shisheki, yung ating Cordillera Youth Ambassador po from Abra. We wish you good, hindi naman good, hindi ko siya pwedeng batiin ng good life. Kasi we wish you healing dyan po sa inyo dyan sa Abra. And of course, I would like to also greet po yung ating mga kasundaloan po dyan sa Taguig ngayon, na napakaaga pong bumabangon para sa mga kung ano-ano mang kailangan nilang gawin. Oh. Unang-una po sa lahat kay Pros, Quinto, Maki, Caceres, I don't know kung Caceres ito or Saceres, Belguera, Uyking, and kay Gals. And of course, kay Course po, and see you later, Alligator. Alligator. See you later, Yes. Alligator. Oo, hindi pa rin nagpapatinag ang ating follower talaga from the beginning, Sir Alan Leviste and Sir Rodel Olanday. Maraming salamat po. Happy Friday. And international viewers natin, maraming salamat din po sa pagtutok at pagre-rewound ng ating live. Rewound pala ang past tense ng rewind. Rewound? Rewound. Oo. So, sinugatan mo ulit. Oo. English 101, oo. Yan. Share mo lang. Batiin din natin ang mga viewers natin internationally and locally dyan po sa Pangasinan, dyan po sa Ilocos Sur, and dyan po sa La Union. Happy viewing ngayong umaga. Medyo maganda daw yung panahon sa Ilocos Sur ngayon. Pero dito sa Cordillera, naku, umaambon-ambon na po. So don't forget your umbrellas, mga ponchos, at iba't iba pa ponchos talaga. Wow, Social. poncho. At iba't iba pa pong pananggalang sa ulan upang wag po tayong magkasakit. Oo, and we have another viewer, bagong Oy. viewer po natin kay Mr. Zandro Cofuentes, kay Sir Joe Art Mandagit Tones. And again, we would like to thank po si Sir Mark no sa palaging pagsisend Thank you po very sa amin ng much. stars. And pang-breakfast po namin yan. Mamay. Bakit ba? Breakfast natin yun. Pang-breakfast natin yan today. And sa family ko po sa La Union, sa family ni Cor, sa kanyang papsi dyan sa Agoo, don't worry, makakasama muna po siya later. And sa lahat po ng viewers namin from Pangasinan, Bulacan, lahat po ng nanonood international, thank you so much. Oo nga. Siyempre, thank you din po sa aming loving sponsors starting with TG Home Builders, Baguio Country Club, and National Grid Corporation of the Philippines. Pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea, Musar Music, at hanap nyo adventure ngayong weekend. Nako, magpa-reserve na po kayo sa Pugo Adventure Resort, dyan po sa Pugo, La Union. Naku, nakalimutan natin si Rain Gayaw. Sabi niya po, Ayan. shoutout na lang po. Good We're sorry, but morning. good morning and thank you so much. Again, thank you din po sa Maranan and Balaceres Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic and Outreach Corporation na napakarami pong produkto para tanggalin at pawian ang lahat ng ating mga sakit sa katawan. Isa na dyan ang Pau Liniment, Pau the Arco Capsule, Pau Masahe, and Pau Essential. Thank you so much for always healing kung ano man ang aming mga nararamdaman. Sabi nga nila, wala nang aw sa Wow! Let this weekend be a time for your healing morning barkada, either physical, mental, psychological healing man yan, morning barkada. Let us be the dynamic trio na kasama nyo pa rin tuwing agahan. Kasama nyo ang madiskarte at rakiterang Ma'am Shisheki. At nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Nakasama niyo po ang nag-iisang minion in the house. Napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. And happy weekend! Bukas tuloy! Bukas. Excited Ano, gusto kasi mo sa magtrabaho? bukas. Hindi ko pala gusto magtrabaho bukas. Pero see you po next week dito pa rin po sa Morning Balitaktakan! Happy weekend!